Yo, kamusta kayo mga friends kung malulupet? Ngayong araw nga pala is pag-uusapan lang natin kung ano yung mga nakita kong strength and weaknesses dito sa Sniper 155R sa 2 taong kong paggamit. Disclaimer lang mga friends, ako po ay hindi expert sa motor. Owner lang po ako at user lang po ako ng motor. Hindi ako expert sa makina or sa kahit anumang parte nitong motor na to. So ito is base lang sa aking opinion at experience sa paggamit ng motor na to. So unahin natin ang strengths niya. Strengths, may nagtatanong kasi sa atin kung ano daw ang strengths and weaknesses nitong motor na to. So unang strength niya ay napakaangas ng kanyang itsura. Napakaangas ng kanyang itsura, ng kanyang forma. Napaka-forma niyang motor. Kitang-kita naman natin sa kanyang itsurahan, 'di ba? Na halos siya yung pinakamapormang underbone dito sa Pilipinas. Yan. Yun yung una kong nakitang strength niya na parang magiging advantage niya sa ibang mga motor. Yan. Tapos next is yung comfort. Isa sa mga strength na Sniper 155 is yung comfort niya. Sobrang comfortable niyang gamitin kasi yung position natin kapag nagda-drive is upright position. Hindi siya nakatuwad, hindi aggressive yung kanyang sitting position. Bayan, naambunan naman. Kaya napakaganda ng sitting position at hindi ka mangangalay. Yun yung pangalawa ko nakitang strength. Tapos pangatlo is yung tipid niya sa gasolina. Kasi nga FI na siya. Tapos sa lakas ng kanyang torque ay hindi mo siya kailangang puwersahin para umarangkada. Isang dahilan yun kaya matipid siya sa gas. Yung pangatlo yun, yung matipid siya sa gasolina. As in matipid naman talaga. Tingnan natin yan. 47.4 kilometers per liter average yan, which is matipid siya talaga. Yun yung isa pa sa mga nakita kong ang strength nitong Sniper, yung tipid niya sa gas. Tapos yun nga, nabanggit ko na rin na malakas yung torque niya. Isa rin yan sa mga strength niya. Kasi kung isa ka sa mga rider na talagang gusto mo nang iiwan nang iiwan kapag ka nasa stoplight or nasa traffic light, yung trip mo ba na na para ka nasa karera kapag ka nasa stoplight, nasa traffic light, yung bang pagka nag green kala mo mga mga starting point ng ng karera. Yun, maaasahan mo yun sa ganito. Maaasahan mo to sa ganon. Kasi nga malakas yung torque. Makakapang-iwan ka doon ng mga motor na mabababa ang cc. Yung mga halos kaparehasan mo lang ng cc, mga sa mga 125 to 160. Makakapang-iwan ka doon. Yung isa ko pa nakita na strength. Ang isa pa is yung handling. Masasabi ko maganda yung handling nitong motor na to. Kasi sa 2 taon ko na paggamit, kahit pumasok ako sa mga banking, sa mga kurbada, never pa ako naipahamak ng motor na to pagdating sa kurbada. Although hindi naman ako talagang todo hapit sa kurbada, pero yung thought na pagpasok ko ng kurbada at paglabas ko ng kurbada, nakatayo pa rin ang aking motor. Masasabi ko na yung handling niya is maganda. Kasi kung sa iba, kung yung handling is hindi maganda, tapos yung gulong ay sablay, syempre kahit gaano kakabagal sa kurbada, pagka tinesting mong i-banking yan at pangit yung handling, sasalya ka tutumba ka, i-slide ka, ganon. Kaya masasabi ko na maganda ang handling nitong motor na to. Tapos yung isa pang strength nito is yun yung BBA nya. Para siyang yung advanced na feature nitong motor na ikukumpara mo sa iba ay wala silang BBA. Yun. So yun nga mga friends, yung BBA, isa yun sa pinakamagandang feature nitong motor na to, yung BBA na yan. Kasi pagsapit mo ng 7,000 RPM nga, aarangkada ka pa ulit ng bahagya. Yung parang may extra arangkada talaga siya, parang ang turbo kumbaga.
na matipid pa rin siya sa gasolina. Yun yung kagandahan ng BBA mga friends, which is madalas ko rin siyang gamitin kasi sarap talaga niyang gamitin, as in. Yun. Tapos next pa niyang strength is yung sleeper clutch. Dahil sa sleeper clutch mga friends, sobrang lambot gamitin ang clutch ng Sniper at sobrang sarap mag-shift. Hindi ka tatama rin mag-cambio dito sa Sniper, gawa ng sleeper clutch. Sobrang lambot kasi. Tsaka ano nga, pagka yun mag-engine brake ka, bawas yung stress ng makina. Kasi pag nagsala ka or kapag may slide ka na wrong timing, hindi siya i-skid, tsaka hindi talaga may stress ang makina. Yun, isa yun din yun sa mga strength nitong Sniper, yung assist and sleeper clutch. Ano pa ba? Ayun, para sa akin palagay naman, depende sa paggamit ko. Sa 2 taon ko na paggamit, na ilang odo na ba to? 21,248 odo. Matibay naman yung mga components niya. Di ko alam kung depende lang dito sa unit na nakuha ko o depende na lang din sa driver, sa nagamit, ganyan. Kasi hindi ko naman to pinagpapahiraman. Tapos kung gumamit naman ako, ganto lang. So matibay naman yung mga components niya at matagal ang buhay, gaya ng gulong, brake pad, brake disc, throttle cable, clutch cable, tensioner. Hanggang ngayon stock pa rin niya, mga ganyan ko. Sa 21K odo, stock pa yan lahat at halos wala pa silang problema. So masasabi kong strength din yan ng Sniper 155R, na matibay yung mga pyesa niya, matibay yung mga component. Siguro nga lang, depende na lang din talaga sa paggamit. Sabi ni Boss Win, baka daw mabait ako sa throttle kaya ganun katibay yung akin. Dako naman tayo sa weakness niya. Dalawa lang yung nakita kong weakness dito sa Sniper so far, at wala pa naman ako nakikitang ibang problema dito sa motor ko bukod dun. So unahin natin is itong leeg niya. Parang siya yung isa sa pinakamahinang part ng kanyang structure, itong kanyang leeg. Sa ngayon ay nakapagpalit na ako ng ball race, pero palitin na ulit siya. Sa span of, kailan ba ako nagpapalit? April yata, April or May, June, basta ganung panahon, April, May, June, nakapagpalit ako ng ball race. Tapos ngayon ay December na, kailangan na ulit nating palitan. So ilang months lang yung naging span ng ball race niya, lugi siya sa mga lubak. Ayun, konting lubak lang, para madalwahan ka lang na lubak. Yung lubak na medyo malalim, suko agad ang ball race. So yun isa ko naging problema dito sa motor na to, which is yung ball race nga. Kaya yun, isa siya sa mga weakness na nakita ko dito sa motor na to. Tsaka yung shock, magkasama na yan, basta yung fork tsaka yung ball race, pagsamahin na natin yan. Kasi yung shock, ano rin yan karugtong din yan ng ball race gaya nyan, malambot yung shock, natukod. Ibig sabihin, maapektuhan yung ball race mo. Kasi pag tumukod yan, mawala ng shock absorb, hindi makakapag-absorb ng shock. Parang susuntukin yan yung susuntukin niya yung liig ng motor mo. Kaya maapektuhan talaga yung mga bearing yan. So yun yung una kong weakness na nakita, ball race talaga mga friends. Pero yun naman is depende rin sa mga dinadaanan yung kalsada. Pero dito sa amin, malubak kasi dito sa amin. Sa highway lang maganda yung kalsada, pero pagdating mo sa mga bukid-bukid, malubak na. Tapos yung isa ko pang nakitang weakness ng motor na to is hindi dito sa motor. Parang na lang to given naman na to weakness ng motor na to Raider 150. Talagang nanghihina siya pag Raider 150 ang kaharap niya sa kalsada. Wala, lugi talaga sa duluhan pagka Raider 150 ang kalaban. Fan naman ako ng parehas na motor, Sniper 155R, kasi user ako nito. Tapos Raider 150, gusto ko rin naman yan. Kaya to brand wars tayo. Pero as in mga friends, yun lang yung nakikita ko weakness ng motor na to, Raider 150. Saka yung mga big bikes, yung mga higher cc na big bike. Pero in terms of yung mismong components and parts ng motor, yun lang yung nakita ko weakness mga friends, ball race. Depende na lang din sa kalsada nga siguro
Kapag patag na patag yung mga kalsada nyo dyan, hindi nyo naman siguro may experience yan. Pero pag madaming lubak ang mga kalsada nyo, yun, isa sa mga dapat nyong paghandaan yan. So yun lang mga friends, yun lang naman yung nakita kong weakness dito sa motor na to as a user and as an owner. Sa lahat ng na-experience ko dito sa motor na to, yun lang naman ang pinoproblema ko. So yun lang mga friends ko malulupit, maraming salamat sa inyong pagtambay dito sa aking vlog. At kung bago ka pa lang dito, subscribe ka na. Subscribe. So yun lang mga friends, maraming salamat. At shoutout nga pala sa nagtanong, ipopost na lang natin dito sa screen, yan, para ganda kasi ng tanong niya kaso hindi ko alam kung masasatisfy siya sa sagot ko. So yun lang mga friends, maraming salamat. May konting paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive.